Bilisan mo, Bella. Ano ka ba? Kanina ka pa dyan, hindi ka pa ba tapos? Malilit na tayo sa pupuntahan natin. Kailangan na tayo doon. Ayokong mapahiya. Narinig ko ang malakas na sigaw ni Hernan sa labas ng aking silid. Binubutones ko pa lamang ang black suit ko na suot ko ng sandaling yun. Nanginginig ang aking mga kamay at aligaga at tinitignan ang itsura ko sa salamin. Magulo ang buhok ko. Itinali ko lang yon ng mabilisan dahil ayaw ko ng suklayin at baka matagalan pa ako. Sinuot ko ang makapal kong salamin. Konti lang na lipstick ang nilagay ko sa aking labi. Kinuha ko ang aking sandal sa kabinet at mabilis yung isinuot. Hinila ko ang aking bag na nakapatong sa ibabaw ng aking kama. Lumunok ako ng ilang beses bago ko binuksan yung pinto ng aking silid. Napapikit agad si Hernan nang makita ako. What the hell, Bella? Are you out of your mind? Hindi ka man lang nag-ayos ng presentable. Please make yourself decent. Mukha kang clown. Parang nabasag ang puso ko nang marinig ang sinabi ni Hernan. Kinagat ko ang ibaba kong labi habang nakatingin sa kanya. Hindi ko inaasahan na sasabihin niya sa akin yun. Napatingin ako sa aking suot at saka muling ibinalik ang tingin ko sa kanya. A-ano? Magpapalit na lang ako. S Sandali. No, it's okay. Kapag nagbihis ka pa, mas matatagalan pa tayo. That's enough. Let's go. Inis niyang sigaw sa akin at mabilis na siyang lumabas ng bahay. Napatingin ako sa aming mga katulong doon kasama na si Manang Alma. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang awa na nararamdaman niya para sa akin. Nginitian ko siya at saka tinanguan para ipaabot na ayos lang ako at wala siyang dapat na ipag-alala. Hindi ko alam kung bakit palagi nalang mainit ang ulo sa akin ni Hernan nitong mga nakaraang buwan. Isang taon na kaming mag-asawa pero hindi ko man lang maramdaman sa kanya ang kalinga na hinahanap ko. Mahal ko siya, subalit hindi ko alam kung mahal niya rin ba ako. Pero hindi naman yon ang mahalaga sa akin. Ang mahalaga ay magkasama kami at minsan ay naalagaan niya ako. Ang problema lang ay hindi kami magkatabing matulog kada gabi. Magkahiwalay ang silid namin. Sabay naman kaming kumain, pero ang madalas naming pinag-uusapan ay tungkol sa negosyo o kaya ang mga update simula sa mga magulang namin. Pakiramdam ko ay nagsama lang kaming dalawa at nagpakasal para sa negosyo. Pero lahat ng yon ay hindi ko na iniisip dahil mas mahalaga pa rin sa amin kung ano ang meron kami noon ni Hernana. Kung paano niya ako ligawan at ipakita sa akin kung gaano niya ako kamahala. Naisip ko na baka nag lang yung pakikitungo niya sa akin dahil naging abala siya sa negosyo. Wala na kaming oras na lumabas na dalawa at mag-date. Kung meron mang oras ay kasama na roon ng meeting sa batibang ibang kasoso ng Navarro's Company. Kaya wala pa ring oras para masolo namin yung isa't isa tisa. Hinabol ko si Herna nang papasok na siya ng kotse. Ni hindi niya man lang ako tinulungan sa pagdala ng mga papers sa ang dalawang canvas kung saan ako mismo yung nagpinta noon. Hindi sa bumaba sa sasakyan para pagbuksan ako ng pinto. Wala na akong nagawa kundi ilapag yung mga dala ko sa gilid ng kalsada at buksan na ang pinto sa likuran. Nilagay ko ang mga dala ko doon so na saka isinara yung pinto. Bubuksan ko na sana yung pinto sa tabi ni Hernan nang bigla siyang magsalita. Sa likod ka na, Bella. Hindi ako komportable nakatabi ka habang nagmamaneho papunta sa gallery opening. Anya. Napalunok ako ng dalawang beses bago tumango. Tumungo ako muli sa likuran ng kotse at doon na pumasok. Tahimik kaming dalawa sa buong biyahe. Sinubukan ko siyang kausapin pero nananatili siyang tahimik. Nasasaktan ako sa mga sandaling yun dahil hindi naman ganon si Hernan noong naliligaw pa siya sa akin at naghahanda sa aming kasal. Nung mag-iisang taon na yung kasal namin ay naging mailap na siya. Hindi ko malaman kung ano ang nagawa kong mali kung bakit ganun na siya. Bumuntong hininga ako sa kabinali wala na lamang yung mga iisipin. Mas inisip ko na lamang kung ano yung mangyayari sa bagong gallery na bubuksan ko. Hiling ko na maging matagumpay yon gaya ng mga naon ng gallery opening namin. Isang art firm ang Navara Corporation. Kilala ang kumpanya namin na isa sa mga matagumpay na naguhold ng na mga art auction kung saan milyon-milyon ang kita. Isa na sa mga gawa ko ang nabenta sa bilyong halaga. Kaya lang ay hindi ako nagpapakilala na ako yung may gawa ng mga pinta na nagugusto nagugustuhan ng marami. Nagtatago ako sa ibang pangalan para walang makakaalam. Ilan lamang ang nakakaalam tungkol sa bagay na yon. Ang mga magulang ko at ang aking matalik na kaibigan na si Auva. Kahit sa Hernan ay walang alam na isa ako sa mga may malaking ambag sa kumpanya at sa firm. At ayaw ko na malaman niya ang bagay na yon at baka pag-awayan pa naming dalawa. Ang alam niya lang sa mga canvas na dala ko ay pinapadala ng isang sikat na pintor sa amin para i-display sa gallery. Hindi niya alam na ang sikat na pintor na yon ay ako mismo. Pagdating namin sa venue ay agad na bumaba sa Hernan. Hindi niya man lang ako hinintay na makababa ng kotse. Nauna na siyang pumasok sa venue. Sinalubong agad siya ng mga media at camera na walang tigil ang pag-flash. Napabuga ako ng hangin bago bumaba ng kotse at dinala ang mga dala ko. Hindi ako dumaan sa entrance kundi mas pinili kong dumaan sa likod ng building. Pagdating ko sa loob ay agad akong pumunta sa backstage kung saan naroon ang mga ida display sa gallery. Nakita ko ang aking secretary na si Clea. Agad ko siyang tinawag at minigay sa kanya ang dalakong dalawang canvas. Isama mo to sa koleksyon these two are the highlights of this art gallery exhibit. I told her. Tumango naman si Clea at sumagot sa akin. Copy, ma'am. San sila mom daddy? Gusto ko sana silang makausap bago magsimula yung program. I think nasa labas na sila, ma'am. At kasalukuyang nakikipag-usap sa mga bisita. Sagot naman niya. Gumiti ako sa kanya at tinapik siya sa balikat at nagpasalamat. Lumabas ako sa backstage ng venue at tumungo sa hall. Nakita ko na maraming nagdadatingan ng mga malalaking tao at mayayaman para sa art gallery ko. Hindi ko mapigilan ang matuwa. Nang makita ko si na mommy at daddy ay agad ko silang tinawag na dalawa. Natuwa naman ang mga magulang ko nang makita ako. Oh, darling, you're here! The event will start after a few minutes. Sa yung asawa mo? Hindi ba kayo sabay pumunta dito? Bati at tanong sa akin ni mommy Izel. No, mom. Sabay kaming dumating dito. Nauna na siyang pumasok dito. Hindi niyo ba siya nakita? That man, hindi ka ba niya hinintay man lang? Kakausapin ko yun mamaya kapag magkikita kaming dalawa ha. Sambit naman ni Daddy Benny. Gumiti ako sa kanilang dalawa at hinawakan ng kanilang mga kamay. Mom, Dad, let me handle this, okay? Nagmamadali lang talaga kanina si Hernan kaya hindi na niya ako hinintay. And I am here, you see? Naibigay ko na rin yung two main arts natin tonight. Bumuntong hininga si mommy at napairap naman si daddy sa akin. Hindi na sila nag-complain pa na dalawa at niyakap na lamang nila ako. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakita na rin namin si Hernan. Pumesto siya sa isang tabi matapos niyang batiin ang mga magulang ko. Napansin ko sa mga oras na yun na wala doon ang pamilya niya. Hindi na rin ako nagtanong kung bakit. Nang araw na yon ay naging matagumpay ang pagbubukas ng another branch ng art gallery ko sa Makati. Marami ring bumili ng mga art pieces ko sa mga malaking halaga. May nag-imbita rin sa amin na i-auction ko ang isa sa aking mga gawa. Dahil tago ang aking identity, ay sinabi nila mom at dad na kakausapin muna nila yung pintor kung payag ito. Pagkatapos ng deal ay nagpaalam na rin sila. Nag-isip ako ng malalim habang nakatingin sa pamilya de vista na pininta ko. Yon ang gustong ipasali ng mga kasoso nila mom at dad sa auction. Nagdadalawang isip pa ako sa mga oras na yon kung itutuloy ko. Isa yung realism kung saan ipinapakita sa isang bahay at hapagkainan ang isang tunay na pamilya. Naramdaman ko ang pagtapik ni momit daddy sa aking balikat. Gumiti sila at saka tumangu sa akin. Pag-iisipan ko kung isasali ko to. Masyadong mahalaga ang bagay na to sa akin. Itong kauna-unahan kong pininta nung nagsisimula pa lang ako. We understand, dear. Kahit ano man yung desisyon mo anak, suportado ka pa rin namin ng daddy mo. Bika ni mami at niyakap ako ng mahingpit. Lumapit naman si daddy tsaka nagsalita. Tama ang mami mo. We are always here no matter what. For sure, may iba pang pieces dyan na maaari mong isali sa auction. Dumaan ang mga araw at naging normal ulit ang lahat sa akin. Abala ko sa pag-open ng art gallery at parami namang bumibili sa malaking art. The sales of our company kept on rising since the opening. Malaki na rin ang nakontribute ko sa firm kung saan mas nakilala pa ang Navara. Umuwi ako ng maaga ng hapon na yon para sana puntahan sa Hernan sa aming kumpanya. Nais ko siyang ayain sa isang dinner date na hindi namin nagagawa pagkatapos ng kasal. Nagpadala na rin ako sa kanya ng mensahe para maka-adjust siya sa kanyang schedule. Abala ako sa pag-aayos nang nakatanggap ako ng tawag mula sa aking secretary. Hello? What's the matter? pungad ko agad sa kanya. Inon ko pa yung speaker para matuloy ko pa rin yung aking paglalagay ng kulorete sa mukha. Ma'am, pwede po ba kayong pumunta ngayon dito sa art gallery? May isa po kasing lalaki na gustong bilhin ng isang piece dito sa malaking halaga. But before that, gusto niya rin makilala kung sino yung si Beauty. Bumuntong giningakot na patampal sa aking noo. Sabihin mo sa kanya na simula pa noon hindi na nagpapakilala si Beauty o nagpapakita kahit kanino I'm sure na kahit kausapin ko pa si Beauty, hindi niya pa rin sisiputin yung lalaking yan. Kung magpupumilit man, call the security guards, okay? Okay, ma'am. Copy po. Agad kong pinutol ang tawag at sumandal sa aking upuan. Beauty. Yun ang pangalan ko na nakaukit sa ibabang bahagi ng mga pieces na ginagawa ko. Kabaliktaran kung gaano ako kapangit sa personal. Isa sa rason kung bakit hindi ako nagpapakita nagpapakilala dahil ayaw kong laitin ako ng mga tao at talikuran nila ang mga pieces na gawa ko dahil lang sa pangit ako it's so cruel but i needed that privacy gusto ko mahalin nila ang mga gawa ko at hindi dahil mismo sa akin masaya na ako doon na ipapahayag ko ang aking saloobin at damdamin sa mga pintang gawa ko tumayo na ako mula sa pagkakaupo at kinuha aking bag sa side table Palabas na ako ng aking silid nang nakatanggap ako ng tawag sa aking best friend na si Awa. Kulot ang noo ko dahil sa pagtataka. Minsan lang kasi siya tumatawag sa akin at tuwing emergency lang. Hello, Aw! Napatawag ka! Narinig ko agad ang hagulgol niya sa kabilang linya. Bell, please come here. I needed you here. Napatingin ako sa relo at pasado alas 5 pa lang yun ng hapon. Wala rin naman pa akong gagawin dahil alas 7 pa naman yung ipinabuko sa isang restaurant para sa dinner date namin ni Hernane. Okay, saan ka ngayon? Puntahan kita. Send me your address. Thank you, Belle. Yun ang huli niyang sambit bago niya pinutol yung tawag. Pagkatanggap ko sa kanyang mensahe kung saan siya, ay agad akong sumakay ng kotse. Nagpaalam na muna ako kay Manang Alma. Pagdating ko sa bar na pinuntahan ni Alva ay pinagtitinginan ako ng mga taong nagsasayaw roon lalung lalo na ng mga lalaking na dadaanan ko. Kitang-kita ko ang pandidiri sa kanilang mga mata habang nakatingin sa akin. Ang iba pa ay mula ulo hanggang paang ang kanilang pagkilatis. Pero wala akong pakialam sa kung paano nila ako titigan. Tanggap ko na rin na pangit talaga ako at wala nang magbabago doon. Tanggap ko na kung ano ko at mahal ko yung sarili ko. Maya-maya pa ay may humila sa aking braso. At nakita ko na bouncer yon ng bar na ito. Miss, Bawal ka dito. May appointment ka ba? Sambit niya habang may panguhusga sa mga titig niya. Wala ho, Manong. I just came here to fetch my friend. Bawal bang pumasok? Hindi naman ako iinom. Sagot ko sa kanya. Tumawa ito ng marahas. <laughs> Pasensya na, ma'am. Pero protocol kasi sa bar na to na bawal yung suot mo. At hindi makakapasok sa bar kapag walang appointment. Isa pa, mukhang hindi mo naman kaya ang mga mahal na bilihin dito. Kaya mabuti na lang na umalis ka na. Tawagan nyo na lang yung sinasabi mong kaibigan. Gusto kong matawa sa panguusga ng bouncer sa akin. Narinig ko na tumatawa ang mga naroon nang marinig ang mga panlalait ng bouncer sa akin. Napalunok ako ng ilang beses. Huminga ako ng malalim at saka pumikit ng mariin. Tinignan ko yung suot ko at nakasayang ako. Nagmukha akong isang manang. Noon ko lang napagtanto na baduy nga yung suot ko at mas lalo pa akong naging mukhang pangit. Sa kahihiya na hindi na ako sumagot pa sa bouncer at lumabas na lamang ako ng bar, tumungo ako sa gilid ng gusali at tinawagan ko si Alva. Pinipigilan kong umiyak. Ayaw ko na malaman niyang umiiyak ako. Siyang pinuntahan ko dito para i-comfort. At hindi ako ang kailangan na kaawaan sa mga sandaling yun. Nang masagot ni Alva ang tawag ko, sinabi ko sa kanya na sa labas ako naghihintay sa kanya. Sinabi ko na ayaw kong pumasok sa bar dahil hindi ako komportable. Hindi na rin nagtanong pa si Awa at sinabing pupuntahan niya lang ako. Naghintay ako na ilang sandali hanggang sa dumating si Awa. Hindi na siya makalakad ng matuwid. Lumakad ako papalapit sa kanya at inalalayan siya. Inalalayan ko si Awa papunta sa aking kotse at pinapasok ko na siya doon. Bella, iniwanan niya ako. Iniwan na ako ni Caster. <laughs> Hindi na niya ako mahal. Hindi na. Iyak siya ng iyak habang pinaghahampas niya yung upuan ng kotse ko. Huminga ako ng malalim sa ko sa niyakap ng mahigpit. Tinakip ko siya ng paulit-ulit sa kanyang balikat para pakalmahin. Makaraan ng ilang sandali ay tinignan ako ni Ava. Ang mga mata niya ay puno ng awa at pakikipagsimpatya. I'm so sorry, Ben. Pero kailangan kong sabihin sa iyo yung totoo. Ha? Bakit? Meron ka bang tinatago sa akin? Tumangu siya ng ilang beses at umiyak na naman. Nakita ko yung asawa mong Sir Dan. May kasama siyang ibang babae ilang gabi na. Gusto ko sanang sabihin sa iyo nang nakaraan kaso nagkaroon din kami ng problema ni Caster. Pasensya na, Bel. Ngayon ko lang nasabi sa iyo. Umiling-iling ako, natatawa habang nakatingin kay Awa. <laughs> Hindi totoo 'yan, Aw. Baka nagkamali ka lang baka hindi si Hernan yun. hinawakan ako sa aking balikat ni Ava at tinigdan niya ako sa aking mga mata kahit napapipikit-pikit siya ay nakita ko roon ang puno ng sincerity believe me Belle. kung ayaw mong maniwala pumunta ka mamaya sa isang hotel malapit dito subaybayan mo yung asawa mo o kaya ay sundan mo sa in that way you will know the truth Pinakatitigan ko si Awa. Pero kilala ko siya na nagsasabi ng totoo at hindi lamang nag embento ng kwento. Kaya noong nakatulog na si Awa, hinatid ko na siya sa kanila. Hanggang sa gate lamang ako ng bahay nila at sinundo naman siya ng kanilang bodyguard. Nanatili ako sa aking kotse at pinag-iisipan ang sinabi ni Awa sa akin kanina. Napakagatlabi at umiling-iling ako. Hindi. Hindi si Hernan yung nakita ni Awa hindi ako magagawang lukohin ni Hernan. Alam ko kung gano'n niya ako kamahal at ramdam ko yon. Pero sa mga sandaling yon, mas nangingibabaw ang aking kutob. Humigpit ang pagkakahawak ko sa manibela ng aking kotse. Gusto kong puntahan yung sinasabing hotel ni Aoba sa akin. Gusto kong makita ng personal kung nandoon nga ba si Hernan at may kasamang ibang babae. Pero natatakot akong masaktan kung sakali mang totoo Ayokong maubos ako at wala nang maitira sa aking sarili. Masakit isipin na hindi na ako mahal na Hernan at ipinagpalit na niya ako sa ibang babae. Kaya nang gabing yon ay pinairal ko ang aking katangahan at kutob. Pinilit kong itago sa sarili ko ang sakit. Naging bulag ako sa katotohanan. Pumunta ako sa restaurant na pinabuko para sa dinner namin ni Hernan. Ilang beses ko siyang tinawagan pero hindi na niya ako sinasagot. Tinext lamang niya ako na hindi daw sa makakapunta at makakauwi ng bahay. Napatawa ako ng bahagya at luha ang lumabas ng restaurant. Patungo na ako sa parking lot ng may mabangga kong isang lalaki. I'm sorry miss, are you okay? Mabilis na agap niya at tinignan pa ako kung ayos lang ba ako. Hindi ako tumingala na natili ako nakayuko at nang marinig ko ang tanong niya ay tuluyan na akong umiyak. Nataranta ang lalaki sa biglaan kong pag-iyak ng malakas aligaga siya kung paano niya ako patatahanin. Uh, I'm sorry, miss. Hindi ko sinasadya. Hey, why are you crying? Damn, hindi na makita nasaktan talaga, ba? Diba? Sunod-sunod niyang tanong sa akin. Umiling ako bilang sagot sa kanya. Mas lalo lamang akong umiyak. Dinala niya ako sa kanyang mga bisig. Naramdaman ko yung pagdaloy ng sipon sa aking ilong kung kaya't ginamit ko yung suit niya at doon suminga. Naramdaman kong natood naman siya sa kanyang kinatatayuan. Tumahan na rin ako tinignan siya. Nakatulala ang lalaki habang nakatingin din sa akin. Pinamulahan ako ng mukha ng makilala ko ito. Bago pa siya makapagsalita ay mabilis na agad akong tumakbo patungo sa aking kotse at mabilis ko itong pinaharurot. Tanga ka talaga, Bella! Sa lahat pa ng siningahan mo, si Zenon Garcia pa! Nakakahiya ka! Singhal ko sa aking sarili habang nasa daan at nagmamaneho. Si Zenon Garcia isa siya sa mga mayama na binata sa buong bansa. Sa batang edad ay kinilala na siyang CEO ng kanilang kumpanya. Magaling din siyang magmanage ng kanilang business kung kaya't na mayagpag ito sa buong hasya. Tapos, tapos ang ginawa ko lang ay iniyakan siya at siningahan. Hanggang sa makarating ako sa bahay ay nagkulong ako sa aking kwarto. Hiling ko na mga sandali na yun na sana hindi niya ako nakilala o kaya ay namukhaan dahil kung nagkataon ay nakakahiya kapag magkaroon kami ng partnership sa kanila in the future. Kinaumagahan ay maaga akong nagising para tumungo sa art gallery ko. Naabutan ko si Hernan sa kusina at abala na nagkakape. Palihim ko siyang pinagmamasdan. Panay ang tingin niya sa kanyang cellphone. Ayun na naman ang kutob ko. Pakiramdam ko ay may kateksyang babae. Kumuyo mang kamay ko at saka nagsimulang maglakad patungo sa kusina. Tahimik akong kumuha ng tasa tsaka nagsali ng mainit na tubig doon. Pasimple kong tinignan ang screen ng kanyang cellphone nang dumaan ako sa kanyang likuran. Pero bigo ako nang agad niya itong ibalik sa home screen. San ka pala natulog kagabi? Bakit hindi ka umuwi? Tanong ko agad sa kanya. Napatigil siya sa pagtingin sa cellphone at tinignan ako. Natulog ako sa office, Bella. Nag-overtime ako dahil sa daming mga papers na kailangan kong i-review. Okay, So anong oras ka natapos at dumating dito sa bahay? Dagdag ko pa. Inis niyang ginampas yung mesa ng kanyang kamay. Tinignan niya ako ng masama. Ano bang nais mong iparating ha, Bella? Nagtatrabaho ka ng matino para sa kumpanya natin. Kaya kung ano man yung iniisip mo, walang katuturan yan. Tumayo siya mabilis at iniwan ako sa kusina. Pero agad din akong tumayo at sinundan siya sa labas ng bahay. Wait, Hernan! Sandali! Pag-usap tayo! Wala na tayong pag-uusapan, Bella. Ayoko masira ang araw ko dahil sa mga tanong mo. Hindi ako uuwi dito mamayang gabi. At isipin mo kung ano yung gusto mong isipin. Wala akong pakialam. Hindi ko na sa hinabol. At abot ko na lamang ng tingin ang likod niyang papalayo. Napatiimbag ang ako habang pinipigilan kong muli ang sariling umiyak. Naramdaman ko na may tumayo sa aking likuran. Paglingon ko ay sumalubong sa akin si Manang Alma. Walang salita akong lumapit sa kanya at niyakap siya ng mahigpit. Tinapik niya ako sa aking balikat at tinaplos ang aking buhok. Magiging maayos din ang lahat, Bella. Matatagpuan mo rin ang kasiyahan at ang lalaking magmamahal sa iyo ng sobra. Tumangu ako kay Manang Alma at saka umiyak sa kanyang mga bisig. Nanatili ako sa bahay ng buong araw. Pinag-isipan kong mabuti ang sa relasyon namin at pagsasama ni Hernan. Masakit man pero kinakailangan kong harapin kung ano yung totoo. Kaya na mga sandaling yun ay nagdesisyon akong sundan si Hernan para mapatunayan kung totoo ang aking kutob na may babae siya. Kinagabihan ay nagpaalam ako kay Manang Alma. Niyakap ko siya ng mahigpit bago ako umalis. Tumuo ako sa hotel na sinabi sa akin ni Awa. At inabangan ko doon na tumuo si Hernan. Pagsapit ng alas 7.30, Napaupo ako ng tuwid nang makita ko ang sasakyan ni Hernane. Lumabas siya at pinagbuksan ng pintong isang magandang babae. Napahigpit ang hawak ko sa manibela. Pinapakalma ko ang aking sarili dahil sa sobrang sakit kong nararamdaman sa aking puso. Pakiramdam ko ay unti-unti nang sinasaksak yung puso ko. Parang unti-unti rin akong pinapatay. Naging blanco sa akin ang lahat ng mga sandaling yun. Eh. Hindi pa rin ako makapag-isip ng tama. Lumabas ako ng aking kotse at mabilis akong tumungo kay Hernan at sa kasama niyang babae. Hernan! Walang hiya ka! Malakas kong sigaw na ikinalingon niya sa akin at ng kanyang babae. Mabilis ko siyang sinampal at ang babae. Tuluyan ng tumulo ang luha na kanina ko pa pinipigilan. Bakit mo nagawa sa akin to ha? Bakit? Tumawa lang ng malakas si Hernan sa kangumisi. Nang iinsulto ang tingin na binigay niya sa akin. Bakit? Tingnan mo yung sarili mo, Bella. Ang baduy-baduy mong magayos Hindi pa kaseksihan ang pangit-pangit mo pa. Sa tingin mo, magugustuhan ko ang tulad mo. Natigilan ako at napasinok. Hindi ko inaasahan ang mga salitang pandalait na pinakawala ni Hernan. P Pero asawa mo ko. Sabi mo nun sa akin na mahal na mahal mo ko. Kaya tayo nagpakasal. Mahal? Kasal? Kasal? Hindi mo pa bagets o sadyang bobo na pangit ka. Tumigil saglit ang pagsasalita ni Hernan sa kasya nagpatuloy. Lahat ng yun ay palabas ko lang para mahulog ang loob mo sa akin, Bella. Sino ba naman ang lalaking magkakagusto sa'yo? Pinakasalan lang kita dahil sa pera. At mas mapalakas pa yung kumpanya namin dahil sa inyo. Ngayong maayos na ang lahat, oras na para makawala mula sa'yo. Ang kapal ng mukha mo, Hernan! Malalaman nila mom at daddy ang lahat ng to. Ipupull out namin yung share sa kumpanya nyo. Magsisisi ka. Magbabayad ka sa panluloko mo sa akin. Sinusumpa ko yan. Umiling-iling si Hernan at tumawa ng malakas. Sige, gawin mo, Bella. Magkikita na lang tayo sa divorce natin. Walang nagmamahal sa'yo, Bella. Tandaan mo yan. Magpaganda ka muna bago ka mangarap. Mabilis na hinila ni Hernan ang babae niya at pumasok silang dalawa sa hotela. Samantalang ako ay naiwan doong nakatayo at nanlalabo ang mga mata dahil sa luha. Tumungo ako sa aking kotse at pumasok doon. Mabilis ko tong pinatakbo habang sigaw ako ng sigaw. Galit na galit ako sa mga oras na iyon. Nagpupuyos ang damdamin ko para kay Hernan. Gusto ko siyang magbayad sa panluloko niya at pagpapaikot sa akin. Hindi ko sa mapapatawad. Isang malakas na busina ng truck ang aking narinig sa unahan. Sinubukan kong apakan yung preno ng kotse nang hindi ito gumana. Nanlaki ang mga mata ko nang malapit nang bumangga ang truck sa akin. Sinubukan kong kabigin ang manibela subalit huli na ang lahat. Isang malakas na pagbunggo sa aking kotse ang aking narinig. Isang matinis na tunog ang pumuno sa aking pandinig. Malakas na tumama ang aking ulo sa harap ng pinto ng sasakyan. Yumanig ang aking mundo at nanlabo ang aking paningin. Kitang-kita ko ang dugo sa aking mga kamay. Sumigaw ako ng malakas nang maramdaman ko ang kakaibang hapdi sa aking pisngi at ulo. Bumilis ang tibok ng puso ko hanggang sa unti-unti nang nandilim ang aking paningin. Naisip ko na marahil yun na ang katapusan ko at oras ng lisanin ang mundo. Dalawang linggo na ang nakalipas, Dok. Bakit hindi pa rin siya gumigising? Isang boses ng lalaki ang aking narinig. Sinubukan kong buksan ang aking mga mata pero mahina pa ako kaya hindi ko tuluyang nabubuksan. Pero nakakarinig na ako ng mga sandaling yun. Muli ko na namang naramdamang inaantok ako at nawawala na naman ako sa sarili hanggang sa makatulog ako muli. Naramdaman ko na may umupo sa aking tabi. Rinig na rinig ko ang kanyang malakas na pagbuga ng hangin. Sinubukan ko muling gumising at sa wakas, sumalubong sa akin ang munting liwanag. Kumisap ako ng ilang beses upang makita ko ng malinaw ang buong paligid. Nalaman ko na nasa ospital ako at nakahiga sa kama. Umungol ako ng malakas para tawagin kung sino man ang tao na nasa tabi ko. Unti-unti akong lumingon sa aking gilid at nakita ko ang isang lalaki na pamilyar ang mukha. May kausap siya sa cellphone. Nakasuot siya ng jogging pants na maluwag at isang puting t-shirt. Natigilan siya nang makita akong nakatitig sa kanya. Kumislap-kislap ako at sinubukan kong magsalita pero naging ungo lamang ang nagawa ko. Napagtanto ko na nakabalot ng bandage ang buo kong mukha at tanging ang mata ko lamang ang hindi. Lumapit sa akin si Zenon Garcia at tinignan ako. Sandali lang at tatawag ako ng doktor. Sinundan ko siya ng tingin nang mabilis siyang lumabas ng silid. Makaraan ng ilang sandali ay pumasok si Zenon kasama ang doktor. Agad akong tinignan ng doktor at sinek ang vital signs ko. She's okay now. Hihintayin na lang natin ang pagkakaayos ng surgery sa mukha niya ng isang buwan. After that, she can have a rest in her house. Sabi ng doktor matapos akong tignan. Nagpasalamat dito si Zenon bago ito umalis. Nang kaming dalawa na lamang ni Zenon ay lumapit siya sa akin at tinitigan ako sa aking mga mata. Sinubukan kong magsalita para tanungin sa kanya ang buong pangyayari pero tanging ungol na naman ang nagawa ko. Bumuntong hininga si Zenon at napaupo sa upuan na naroon sa tabi ng kama ko. I'm sorry. Alam ko na nagulat ka. I am Zenon Garcia, and I am the one who called ambulance the day you got accident. Ako rin ang sumama sa'yo dito sa ospital. Hindi ko na nakontak yung family mo dahil hindi kita kalala. Wala rin nakita na kahit ano sa kotse mo, dahil sumabog ito matapos na makuha kita sa loob ng sasakyan. Tinignan niya ako na puno ng awa at pagmamalasakit. Oso, masadong damage yung mukha mo dahil sa bubog mula sa pinto ng sasakyan mo. Bukod doon... Nabali rin ang buto mo sa panga, which make me to decide to have your face surgery as soon as possible. May konting pagbabago lang sa mukha mo, and I hope hindi ka magugulat oras na makita mo yung resulta. Sa lahat ng sinabi ni Zenon ay wala akong halos maintindihan, bukod sa siyang tumulong sa akin at nagkaroon ako ng surgery sa mukha. Napahawak ako sa aking pisngi at ramdam ko ang pagkirot mula doon. Mukhang hindi pa nga ito magaling. Tinitigan ko si Zenon at ipinariting ko sa kanya sa pamamagitan ng aking pagtitig na labis akong nagpapasalamat sa ginawa niya. Ngumiti si Zenon sa akin. Wala yun. Ang hiling ko na lang ngayon ay tuluyan ka ng gumaling para makauwi ka na sa pamilya mo. Or you can type their names on my phone so I can contact them. Mabilis akong umiling sa sinabi ni Zenon Hanggang maaari ay hindi pwedeng malaman nila mommy at daddy ang nangyari sa akin, lalong-lalo na ni Hernan. Gusto ko tuluyan na akong magaling bago ako magpakita sa kanilang lahat. Dahil gusto kong maghiganti at bumawi sa lahat ng ginawa sa akin ni Hernan. Tumango si Zenon at alanganing umiti sa akin. Mukhang nauunawaan niya ang emosyon sa aking mga mata. Hinawakan niya ang aking kamay at pinisilyon. Everything will be okay, miss. Huwag kang mag-alala. Lumipas ang mga araw hanggang sa naging buwan. Walang araw na hindi pumupunta sa ospital si Zenon para kamustihin ako. Naroon siya at palagi akong dinadalhan ng pagkain. Minsan ay naguusap din kaming dalawa at naging isang matalik na magkaibigan. Pagkatapos ng halos isang buwan kong pagpapagaling sa ospital ay dumating na rin ang araw na kukuni na ang benda sa aking mukha. Ilang beses akong bumuga ng hangin dahil sa kaba. Habang nakaupo ako sa isang upuan, naroon ang dalawang nurse na assistant ng doktor na nag-opera sa akin. At sa isang sulok naman si Zenon at panay ang kagat niya sa kanyang ibabang labi dahil sa kaba. Pinakatitigan ko siyang mabuti at noon ko lang napansin na sobrang gwapo niya. Naaalala ko na siya rin yung sikat na CEO ng Garcia Corporation. Hindi ko akalain na muli kaming magtatagpo na dalawa. Are you ready, Miss Navara? Tanong sa akin ni Doc Wilson. Tumango ako at numiti sa kanila. I am ready, Doc. Hindi na rin ako makapaghintay na makita ang bago kong muka. Yun na rin ang simula ng pagbangon ko mula sa mga panlalait nila sa akin kasama na si Hernan. Ipapamukha ko sa kanya ang gante ng isang aping tulad ko. Ipaparanas ko rin kung paano talikuran at husgahan ng buong pagkatao. Ipaparanas ko sa kanya ang sakit at pagkasira ng puso ko. Sinabi ko na rin lahat kay Zenon Nakwento ko sa kanya kung sino talaga ako at kung ano ang rason kung bakit ako naaksidente ng gabing yun At sinabi niya sa akin na willing niya akong tulungan sa kung ano man yung plano ko Unti-unting kinalas ni Doc Wilson ang benda sa aking mukha Rinig na rinig ko ang tibok ng aking puso habang nakatitig sa malaking salami na nasa harap ko Ilong pa lang ang nakikita ko pero sobrang tangos na nun Ang pagkakagawa sa labi ko ay sobrang perpekto Isang mainit na likido ang bumagsak sa aking pisngi nang tuluyan ko ng masilayan ang aking kabuuan sa harap ng salamin. Nanginginig ang dalawa kong kamay nang hawakan ko ang aking pisngi. Napanganga ako sa kagandahan kong taglay. Hindi ako makapaniwala kung ako ba talaga ang nasa harap ng salamin. Napatingin ako kay Zenon at hindi ko napigilan ang aking sarili at nayakap ko siya ng mahigpit. Ang ganda ko na, Zenon. Hindi ko na maririnig ang panlalait at panghuhusga nila. Salamat. Maraming salamat dahil kung hindi dahil sa'yo. Baka wala na ako ngayon. Hinaplos ni Zenon ang likuran ko. Mumiti siya sa akin pagkatapos na yakap niya. Inalis niya ang luha sa aking pisngi. Hindi ka dapat umiiyak. Baka masira yung ganda mo. Tumawa ako kasama si na Doc Wilson dahil sa joke na yon ni Zenon Naramdaman ko na medyo gumalaw yung pangako dahilan para mapasigaw ako. Agad naman na tumungo sa akin si Doc Wilson. Huwag mo muna masadong ibukay ang bunganga mo. Natawa na lang din kaming lahat na naroon. Pagkatapos lahat ay nag-check out na rin kami sa ospital ni Zenon. Habang papalabas kami ng ospital ay hindi ko maiwasan ang pagpasalamat sa kanya ng paulit-ulit. Now that you're okay, ihahatid na kita sa inyo. Handa ka na bang harapin ang asawa mo at ang mga magulang mo? Tanong niya sa akin. Tinignan ko siya sa katumango. Handa na ako. Kailangan kong balikan si Hernan at pagbayarin sa si ginawa niya sa akin. Alright. Nandito lang ako kung kailangan mo ng tulong. You can tell me anytime. Pinakatitigan ko siya. Ang tangos ng kanyang ilong, ang kapal ng kanyang kilay na bumagay sa kanya, ang lalantik din ng kanyang mga pilik mata, at ang pula-pula halos ng hugis puso niyang mga labi dagdag pa ang malat tsokolate niyang almond-shape na mata. Thank you, Zenon. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. At kung paano kita mapapasalamatan. Wika ko. No. You don't have to pay me back or do me a favor, Bella. Gusto lang kitang tulungan at umangat sa sarili mo. Nasa likod mo lang ako. Tumangu ako sa kanya at saka ngumiti bago pumasok sa kanyang itim na BMW. Itinuro ko sa kanya ang adres kung saan kami nakatira. Pagkarating sa bahay nila mommy at daddy ay biglang binundol ng kaba ang puso ko. Halos silang buwan din kasi nawala silang balita sa akin at natatakot ako na baka galit sila. Pagbukas ng gate ay nagulat pa si Manang Alma habang nakatitig sa akin at si Zenon. Nagpakilala ako sa kanya bilang si Bella pero hindi siya naniwala sa akin. Ilang buwan na raw na walang paramdam ako sa kanila. Kaya naman nag-isip ako ng isang senaryo na pinagsamahan naming dalawa na tanging kaming dalawa lamang yung nakakaalam. Kaya naman nang mapatunayan ko sa kanya na ako nga si Bella. Tuwang-tuwa si Manang Alma sa akin at niyakap ako ng mahigpit. Pinapasok niya kami sa loob ni Zenon at tinawag niya ang mga magulang ko. Kitang-kita ko ang mommy daddy na payat na payat at nangingitim na ang ilalim ng kanilang mga mata. Tumayo ako at niyakap sila ng mahigpit. Nagulat pa silang dalawa sa ginawa ko. Hindi rin sila naniwala gaya ni Manang Alma nung una. Pero kumuyom ang kamay ko. Sinabi ko sa kanila ang lahat ng pangyayari. Nung una ay sinabi ni Mommy na nag lang daw ako ng kwento. Totoo ko sinasabi ni Bella. Naroon po ako mismo sa aksidente nang mangyari ang lahat. Si Bella lang po ang ayaw sabihin muna sa inyong totoo dahil gusto niyang maging handa sa oras na bumalik siya. I will take responsibility of this. Kung hindi man mapatunayan na siya si Bella. Napatingin ako kay Zenon at nginitian ko siya sa mga sandaling yun. Nagpapasalamat ako dahil naroon siya para saluhin ako. Kung ikaw talaga ang anak namin na si Bella, paano mo mapapatunayan sa amin? Seryosong tanong sa akin ni Daddy. Lumunok ako ng malalim. Natatandaan niyo ho ba yung pamilya de Vista? Ako ang gumawa nun. Lahat ng na mga nasa art gallery at naibenta natin sa auction. Ay ako yung may gawa. Ako ang pintor na nagtatago sa pangalang Beauty. Walang ibang nakakaalam nun kundi tayo lamang tatlo. Sambit ko habang nakatingin sa kanila na puno ng pagsusumamo. Humagulgol ng iyak si mommy at mabilis niya akong niyakap. Maging si daddy hindi makapaniwala habang nakatitig sa akin. Pasensya na ho kayo at ngayon lang ako nagpakita sa inyo. Gusto ko lang pong magpalakas para harapin ulit ang pagsubok sa aking buhay. At kung paano ko haharapin si Hernan. Wika ko, napuno ng hinanakit. Magiging maayos din ang lahat anak. Nauunawaan namin kung bakit ganun yung naging desisyon mo. Darling, I miss you. We miss you very much. Niyakap pa ako lalo ni mommy ng bahigpit. Tumingin ako kay daddy at inaya siya ng isang yakap. Habang kumakain ng tanghalian ay sinabi ko sa kanilang lahat ang nangyari. Labis na galit ang kanilang naramdaman para kay Hernan. Pero pinipigilan ko silang dalawa at sinabi ko na ako ng bahalang maghiganti sa walang kwenta kong asawa. Dear, ang maipapayo lang namin ng daddy mo ay nandito lang kami kapag kailangan mo ng tulong. And we are thankful dahil nakilala mo si Zenon. Sabi ni mommy sabay tingin kay Zenon na napangiti. Napatingin ako sa kanya. Ewan ko ba kung bakit bigla na lamang nag slow motion sa mga mata ko si Zenon at wala akong ibang nakikita kundi sa lamang sa mga sandaling yun. Naging masaya ang pagsasalo namin sa tanghalian. Hinatid ko si Zenon palabas ng aming bahay. So, it's you? Tanong niya na nagpakunot sa aking noo. Ha? Anong it's you? Si Beauty. Ang sikat na pintor. You know what? I came to your art gallery that day. Gusto kitang makilala pero sabi ng sekretary doon, hindi ka rin nagpapakita at nagpapakilala sa lahat. You're made mysterious because you wanted to just introduce your piece and not your face. Pero nakakatuwa. Matagal ko na palang pasamang hinahangaan kong pintor. Napasinghap pa sa narinig mula kay Zenon. Naaalala ko ang senaryo noon na may kumukulit para makilala ako. Napatawa na lang ako ng bahagya. I didn't know. Ikaw pala yun? Mapaglaro talaga ang tadhana. Yes. Amazing, right? Lumingon sa akin si Zenon at napatitig kami sa isa't isa. Ang ngiti sa mukha ko ay biglang naglaho. Narinig ko na lamang bigla ang malakas na tibok ng puso ko. Unti-unting lumapit sa akin si Zenon. Hinawi niya ang ilang takas ng hibla ng aking buhok. Hinaplos niya ang aking pisngit sa kasang umiti. I like your paintings, Bella. Kung alam mo lang, nung una kitang nakita, hindi mo ko pinatulog ng maayos. Teka nga lang, ang dami mong revelasyon ngayong araw, ha? Natawa siya. Lumabas na naman ang dalawang dimples sa kanyang pisngi. Sorry. Natatandaan mo nung palabas ka ng restaurant. Ako yung lalaking nakabangga mo sa parking lot. Sinangahan mo pa ako ng sipon mo. Huwag mong sabihin hindi mo natatandaan. OMG! Natatandaan ko, no? Yun yung pinaka ginawa ko sa buong buhay ko. Kilala na kita noon. Huli na ng mapagtanto ko na si Zenon Garcia yung siningahan ko ng sipon. See? But that day, you captured my heart. Natuliro na lamang ako sa biglang sinabi ni Zenon. <laughs> Nauntog ka ba sa pader? O baka nagagandahan ka na ngayon sa akin, kaya ka nagkakaganyan. Asar ko sa kanya para mawala ang tensyon na namamagitan sa aming dalawa. Biglang hinawa ni Zenon ang kamay ko tsaka yung pinisil. No. Totoo ang sinasabi ko hindi ka na sa isip ko. I am interested to you, kaya pinahanap kita sa sekretary ko. Hindi ka nga lang nila mahanap dahil hindi ko alam kung ano yung pangalan mo. But I saw you that day sa hotel. Napadaan lang ako noon. Nakita ko na may kausap kang lalaki. Nakita kitang umiiya kaya sinundang kita. And then I saw everything. The accident. Kaya ikaw yung nagdala sa akin sa ospital? Tumangu si Zenon Pinalis niya ang mga luha na dumaloy sa aking pisngi. Hindi ko alam kung bakit naiiyak ako sa mga sandaling yun. Siguro dahil sa tuwa. Natutuwa ako na malaman na ang lahat ng yun kay Zenon. Hindi ko akalain na may lalaki pa palang tulad niya. Sa kabila ng ginawa sa akin ni Hernan, may matatagpuan pa pala akong klase ng pagmamahal na kayang ibigay ni Zenon. Nandito lang ako kapag kailangan mo ng tulong. O kasama kapag kailangan mo ng harapin si Hernan. Mumiti ako tsaka tumangu kay Zenon. Niyakap ko siya ng mahigpit at nagpasalamat sa kanya. Tinitingnan ko na lamang siya habang papalayo at papunta sa kanyang kotse. Nang araw din yon ay tinawagan ko si awa at pinapunta sa aking bahay. Gulat na gulat pa siya na makita ako at hindi makapaniwala. Naikwento ko sa kanya ang lahat at ang tungkol kay Zenon. Totoo? Si Zenon Garcia? Nanlalaki ang mga matang tanong niya. Yup, the one and only. Oh my gosh, Bella! Zakpat ka! Ako dyan, hindi ko na sa papakawalan pa. So, what's your plan now? Magpapakilala na ako sa lahat. I will make my revenge. Napatingin sa akin si Awa at niyakap niya ako ng mahigpit. Go, Bell. Nandito lang ako. Susuportahan kita dyan. Mumiti ako sa kanya at nakipag-appear. Pagkatapos ng pag-uusap naming dalawa ay nagpaalam na rin siya. Ako naman ay kinausap ko si na mommy at daddy sa plano ko. Sigurado ka na ba sa desisyon mong yan, darling? Tanong ng mommy ko sa akin. Oo nga anak, baka mamaya nagpapadalos-dalos ka lang. Dagdag pa ni daddy. Umiling ako agad. Buo na po yung desisyon ng loob ko. Magpapakilala na ako sa lahat na ako yung pintor sa likod ng mga likhang hinahangaan nila. Okay, darling. Oras na rin para malaman nila. We will support you. Wika ni mommy tsaka ni yakap ako ng mahigpit. Pagkatapos ng ilang araw na preparasyon para sa press conference ng Navara Art Gallery Firm at ng Navara Corporation, ay dumating na nga ang araw na pinakahihintay ko. Inimbitahan ko ang lahat ng mga sikat na negosyante at nagsuporta sa mga arts sa aking press conference. Dumalo rin si Zenon na siyang suportado ko at maging si Awa. Pagkarating ng mga medias ay nagbigay na ako ng aking speech. Inamin ko na ako si Bella Navara, at ako ang pintor sa likod ng mga obra maestra ko. Sinabi ko rin sa kanila ang dahilan ng pagtatago ko sa pangalang beauty. Sinabi ko rin na naaksidente ako at nagpa-surgery ng aking mukha. Samot saring reaksyon ang natanggap ko. May mga nanghusga sa akin at meron namang suportado ako at mas lalong hinangaan. Pero wala akong pakialam doon. Makaraan ng araw pagkatapos ng press conference, ay naging laman ako ng mga magazines, newspapers at balita sa televisions. Mas nakilala ang Navara Art Gallery firm sa buong Asia. Mas dumami ang bumili sa mga obra ko sa mga malalaking halaga. Marami din ang nakipag-negotiate sa amin upang mas mapalawak pa ang kanilang connection sa iba't ibang art firm. Masayang masaya ako at naging matagumpay ang plano ko. Nagplano ako na magkaroon ng victory party, kung saan imbitado ang ilang mga kasosyo namin sa business at sa art firm. Kasali na rin doon si Zenon Garcia, Malawak ang ngiti ko nang pumunta siya sa bahay para sunduin ako. Congratulations, Miss Bella Navara. Napahanga mo kaming lahat sa katapangan mo. So, ano ba ang next plan mo? Bungad niya agad sa akin. Gumiti ako at inabot yung kamay niya na nakalahad. Thank you, Mr. Zenon Garcia. Utang na loob ko ang lahat sa iyo. Ikaw ang dahilan kung bakit ako buhay ngayon. My pleasure to save you. My mi amor. Natigilan ako sa pagtawag niya sa akin ng Miyamora. Tayo na ba para tawagin mo ko ng ganyan? Depende sa'yo, kung gusto mong tayo na Hinampas ko siya ng mahina sa kanyang balikat Aaminin ko na hindi naman mahirap mahalin si Zenon Guwapo siya, mayaman, mabait at may respeto na tao Hayagan na rin niyang inamin sa akin na gusto niya ako Pagkatapos ng paghihiganti ko kay Hernan, malalaman mo ang sagot ko Ginitian ko siya ng maramdaman ko ang panlalamig ng kanyang kamay. Nang makarating kami sa victory party ay binati kami ng lahat. Inaya akong isayaw ni Zenon at halos sa mga mata ay nasa aming dalawa. Rinig na rinig ko na naman na nagwawala ang puso ko. Habang nagtitinginan kaming dalawa nang biglang may humablot sa kamay ko. Nanlaki ang mga mata ko na makita ko si Hernan. Natigil ang lahat sa pagsayaw at napatingin sa asawa ko. Ako ang dapat isayaw mo, Bella. Ako ang asawa mo. Nanginig ang buo kong katawan dahil sa galit. Sa wakas, dumating na din ang araw na nagkaharap kaming dalawa. Mabilis na dumapo ang kanan kong kamay sa kanyang pisngi. Sunod-sunod ko siyang pinagsasasampal. Wala akong pakialam kung marami mang nakakakita sa ginawa ko. How dare you? May mukha ka pa talagang magpakita dito sa kabila ng lahat ng ginawa mo. Ikaw ang dahilan kung bakit munti ka na akong mamatay. Sitter! Mukha kang pera, manggagamit. Wala akong asawa na katulad mo. Magpa-file ako ng annulment sa ating dalawa. Magbabayad ka sa ginawa mo. Ipapakulong kita. Galit na galit kong sigaw sa kanya. Habol ko ang aking hininga. Pakiramdam ko ay nanghina ang tuhod ko. Mabuti na lamang at agad akong nasa lune Zenon. Hindi ako makakapayag, Bella. Akin ka lang. Walang annulment na magaganap. Asawa ka ta. Mahal na mahal kita, Bella kaya hindi kita papakawalan. Nanlaki ang mga mata ni Hernan nang sabihin niya yun. Hinila niya ako sa kamay at persahan na ni Yakap. Mabilis akong nagpumiglas. Sa isang iglap ay napaupo na lamang siya sa sahig. Nalaman ko na lang na malakas siyang sinuntok sa mukha ni Zenon. Who the hell are you? Huwag kang sumali! Galit na bulyaw niya kay Zenon. And why not? He is my boyfriend. He is Zenon Garcia magpapakasal kami pagkatapos ng annulment nating dalawa. Mabilis na tumayo si Hernan nang marinig ang sinabi ko. Mapait siyang tumawa habang nakatingin sa akin at kay Zenon. Napahawak siya sa kanyang baba at umigting ang panga. Hindi mangyayari yan, Bella. Kasal ka pa sa akin. Hindi ako makakapayag ng annulment. Please don't leave me. I still love you, Bella. Bigla na lamang nalumuhod sa aking harapan si Hernan Agad akong hinila ni Zenon at dinala sa likuran niya. Mukhang handa siyang manapak ulit sa mga sandaling yun oras na lumapit sa akin si Hernan. Call the security. Paalisin yung lalaking to. He is messing the party. He is not even invited here. Malakas na utos ni Zenon sa isang bodyguard niya na naroon. No please, Bella, hear me out. Magpapaliwanag ako. Magbabago ako para sa'yo. Mahal mo ako, di ba? Mahal mo pa ako, Bella. Patay na patay ka sa akin noon. Ako lang ang lalaking nagmahal sa iyo sa kabila ng kapagitan mo noon. Ako lang, Bella. Mahal ka lang ni Zenon dahil maganda ka na. Peke lang ang pagmamahal niya sa iyo. Mabilis siyang kinuwelyo ka ni Zenon. You. May gana ka pang yan, ha? Huwag mo nang paikuti ng isip ni Bella. Kung mahal mo siya, dapat iningatan mo sa simula pa lang noon, sa kabila ng kaanyuan niya. Dahil kung totoo mo siyang mahal, hindi mo sa lolo at babastusin kung ganun. Hindi ka titingin sa panlabas niyang anyo. Malakas na tinulak na Zenon si Hernan. Sinalo naman ito ng mga security guards na bagong dating. Hinatak na siya ng mga ito palabas, pero rinig na rinig ko pa rin ang mga sinabi niya. Magkikita pa tayo, Bella! Hindi pa itong huli. Babalik ako. Babawihin kita. Akin ka lang. Babalik ka rin sa akin. Maghihintay ako sa iyo, Bella! Agad akong niyakap na ni Zenon nang mawala na sa paningin namin si Hernan. Noon ka lamang naibuhos ang luha na kanina ko pa pinipigilan. Hindi ko maiwasan ang mapangiti. Nagawa ko, Zenon. Nagawa ko. Tumangusan ng sunod-sunod at hinagod ang aking likuran. Pagkatapos ng victory party, hinatid na ako ni Zenon sa bahay. Nabalitaan din nila mommy at daddy ang tungkol sa pagsugod ni Hernan. Sinabi ko naman sa kanila na naging maayos ang lahat at hindi ako pinabayaan ni eh, Zenon. Nasa silid ako noon para magbihis nang makarinig ako ng katok sa pinto. Akala ko nung una si Manang Alma lang kung kaya't lumapit ako sa pinto na naka-brallet lang. Pero nang laki yung mata ko nang makita ko na si Zenon yung nasa labas. Nagkatinginan kaming dalawa at pareho na nagulat sa pangyayari. Agad akong tumalikod sa kanya at kinuha ang kumot sa aking kama. At mabilis kong binalot ang aking katawan. Napatingin ako sa pinto at wala na siya doon. Pagtingin ko sa hallway ay mabilis na siyang naglalakad pababa ng hagdan. Tawang-tawa ako nang nilukso niya ang apat na baitang patungong sala. Mabilis siyang nagpaalam kay Manang Alma at lumabas na ng bahay. Umiling-iling ako bago bumalik sa aking silid. Lumipas ang mga araw at madalas akong puntahan ni Zenon sa bahay. Sinasamahan niya rin ako kapag pumupunta ako sa aking abogado para mag-file ng annulment sa amin ni Hernan. Hindi naging madali nung una dahil hindi sumisipot si Hernan sa hearing. Palagi siyang may dahilan at ang abugado niya lang ang naroon. Sinusubukan din namin siyang puntahan sa kanila pero hindi niya ako hinarap. Pero nagulat na lang ako isang gabi nang pumunta siya sa bahay at nagmakaawa sa akin. Mabuti na lamang ay kasama ko si na mommy at daddy at manang alma na mga sandaling yun. Please Bella, mahal mo naman ako diba? You can't do this to me. Hindi ako makikipaghiwalay sa iyo. Umalis ka na Hernan. Kahit ano pang pagmamakaawa ang gawin mo, hindi mangyayari ang gusto mo. Pumunta ka nilang sa hiring para matapos na ang lahat. Balik kong sigaw sa kanya. No, Bella. Mahal kita. Mahal mo ako. Nagmamahalan tayo, diba? I promise. Gagawin ko ang lahat. Huwag ka lang makipaghiwalay sa akin. Please. Lumuhod pa siya sa harapan naming apat at nagmakaawa. Pero wala na akong maramdaman para sa kanya. Kahit ni Katiting ay wala na. Hindi kita mahal, Hernan. May iba na akong mahal. Ayos lang sa akin, Bella. Ang mahalaga ay kasal pa rin tayo. Ayos lang sa akin kung dalawa kami ang isasabay, malakas ko siyang sinampal. Nagpupuyos ang damdamin ko sa mga sandaling yun. Baliw ka na, Hernan. Umalis ka na. Kung ayaw mong tumawag ako ng pulis. Marahil ay natakot siya ng mga sandaling yun kaya't umalis na siya. Nang makaalis na siya ay doon na lamang kami nakahinga ng maluwag. Niyakap ako ni mommy at ni daddy tsaka ni manang Alma. Agad ko namang tinawagan si Zeno ng gabing yun at sinabi ko sa kanya ang nangyari. Sa isang iglap lang ay nasa bahay na siya para kumustahin ako. Nagpumilit din siya na doon matulog sa bahay ko to make sure na ayos lang ako. Ayos ka lang talaga dito sa guest room? Tanong ko sa kanya nang ihatid ko siya sa room. Tumango si Zenon sa kang Yes, at malapit lang din yung silid mo. Kaya masisigurado ko na hindi ka magagalaw ng herna na Bumiti ako ng malawak. Mahal na mahal mo talaga ako, no? Namumungay ang mga mata niyang tinigdan ako sa aking mga mata. Sobra-sobra, Bella. Mahal na mahal kita. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang nag-init ang pisngi ko sa mga sandaling yun. Hanggang sa sumikip bigla ang aking dibdib, dahan-dahan kong sinara ang pinto ng guest room sa kayon inilock. Kita ko sa mga mata ni Zenon ang pagtataka. Wala ako sa sarili ng mga sandaling yun. Hinatak ako ng mga mata ni Zenon. Sa isang iglap ay sakop na ng mga labi niya ang mga labi ko. Para kaming uhaw na uhaw na dalawa dahil sa klase ng halik namin sa bawat isa. Dumampi ang mainit na hininga ni Zenon sa aking lieg. Kapwa naming habol ang aming hininga habang nakasandig ang noo ko sa kanyang dibdib. Hinalikan niya ako sa aking batok na siyang nagpasinghap sa akin. Niyakap ko siya ng mahigpit at sinimot ang amoy niya. Narinig ko siyang napatawa ng bahagya. I love you, Zenon. Mahal na mahal din kita. Biglang amin ko sa kanya. Natigilan siya at hinarap ako. Kumikislap ang mga mata ni Zenon na nakatitig sa akin. A akala ko ba pagkatapos ng plano mo kay Hernan? I can't hide it anymore. Gusto ko nang sabihin sa'yo at iparamdam na mahal na mahal kita. Naiiyak kong sambit. Oh God. Pinaliguan niya ako ng halik sa aking pisngi at maging sa leeg na sang ikinatawa ko ng malakas. Mahal na mahal din kita, Bella. Isiniksik niya ang kanyang mukha sa aking leeg. Natawa ako dahil sa naging reaksyon niya. Pakiramdam ko naging bata siya dahil doon. Hinalikan ko sa sa kanyang leeg at niyakap ng mahigpit. Magkatabi kaming natulog ng gabing yun. Kinaumagahan ay sinabi naming dalawa kina mommy at daddy na kami na. Sobrang saya naman ang mga magulang ko sa amin ni Zenon at suportado nila kami. Sinamahan naman ako ni Zenon na tumungo sa hearing at pagdating namin sa korte ay naroon na si Hernan. Sa kalagitnaan ng pagtatalakay sa annulment ay mariing itinanggi ni Hernan ang pambababae niya. Subalit may mga ebidensya na ipinakita sa korte kung saan makikita na iba't ibang babae ang dinadala niya sa hotel noong magkasama pa kami. Nilaglag din siya ng kaibigan niya at ipinagtapat ang pag-uusap nila. Sinabi nito na pera lang ang habol ni Hernan sa akin upang maisalba ang kumpanya nila mula sa pagkakalugi. Kaya niya ako niligawan upang gawing asawa. Nalaman din namin na sikreto siyang kumuuhan ng pera sa Navara Corporation para sa personal niyang interest. Sa lahat ng mga testamento at ebidensya ay sapat na para makulong si Hernan. Kaya nang hatulan siyang guilty at mapawalang bisa ang kasal naming dalawa, ay labis ang pagmamakaawa at galit niya sa akin. Makakalaya rin ako, Bella. Hintayin mo ko at babalikan kita. Magsasama tayong muli. Ipaparamdam ko sa'yo ang pagmamahal na ako lang yung makapagbibigay sa'yo. Tandaan mo yan, Bella. Nilingon ko siya sa kang Tanaw ko na lamang siya habang kinakaladkad na siya ng mga pulis palabas ng korte. Napatingin ako kay Zenon, nakangiti siya sa akin. Congratulations, natapos na rin sa wakas. Nakapagiganti ka na. Makakamtan mo na rin yung kalayaan mong hinahangad. Tumango ako sa kanya at saka ako hinawakan ng kanyang kamay. Makakamtan ko yun sa'yo. Lumipas ang mga buwan at naging abala na ako sa pagpapatakbo ng gallery at ng aming kumpanya. Madalang na lang din kaming magkita ni Zenon dahil naging busy na din siya sa kanilang negosyo. Nang hapon na yon ay dumaan sa opisina ko si Aupa. May daladala siyang isang maliit na box ng chocolate. Napadaan ka, Aupa. Anong balita? Salubong ko agad sa kanya pagkarating niya sa office. Umupo siya sa aking sofa na naroon. Ano bang oras matatapos yung trabaho mo? Sa halip ay balik na tanong niya sa akin. Napatingin naman ako sa aking orasan. Mga alas 5 aw, bakit? Labas naman tayong dalawa. Para naman makapagbonding tayong dalawa. Anyaya niya sa akin. Tinignan ko sa at saka ngumiti. Napaisip din ako na mga sandali na yon na kailangan din namin na lumabas na dalawa. Oo nga no, ang tagal na din nating hindi nakapagbonding. Kung ganoon, tara na. Tinulungan na ako ni Auva na iligpit ang mga papeles sa aking mesa. Siya na rin ang nagdala sa aking bag na ikinatawa ko. May dala siyang kotse kung kaya ay nagkanya-kanya kaming tumungo sa restaurant niyang pinabuk. Pagkarating ko sa resto, hinintay ko siya sa lobby. Makaraan ng ilang sandali ay pumasok na rin siya. Nagtawanan pa kaming dalawa habang patungo sa mesa na inihanda sa amin. Sumalubong ang noo ko nang pumasok kami sa isang special room ng restaurant. Tinignan ko siya na puno ng pagtataka. Pero nagulat na lang ako nang wala na doon si Awa. Natagpuan ko na lang na ako na lang mag-isa sa isang palapag ng restaurant. Maya-maya pa ay umilaw ang buong palapag. Napanganga ako nang makita ko ang ilang obra maestra kong paintings na nakasabit sa bawat sulok at dingding ng palapag na yun. Aw naman eh, ano naman tong pakulo mo ha? Kausap ko sa kanya. Alam kong nakikinig lang siya sa hindi kalayuan. Isa-isa kong tinignan ang mga ipininta ko. Habang tinititigan ko bawat isa ang mga obra, bumabalik ako sa kung paano ko sila ipininta. Hanggang sa napatigil ako sa isang obra ko. Napanganga ako at nanlaki ang mga mata. Mukha yun ni Zenon na bala kong ibigay sa kanya sa kaarawan niya. Hindi pa yun tapos at kalahati pa lang ng mukha niya ang nandoon sa canvas. OMG! Di pa to tapos! Bakit nandito to? Sigaw ko dahil sa inis. Surpresa ko sana yon kay Zenon. Labis ang pagtataka ko kung paano yon nakuha sa art room ko dahil walang iba ang makakapasok doon kundi ako lang at sina mommy. I'm sorry, mi amor. I needed that piece for the surprise. Wika ng isang boses mula sa aking likuran. Kumabog na naman ang mabilis ang tibok ng puso ko nang marinig ang boses niya. Lumingon ako at kitang kita ko sa na nakasuot lang ng plain white t-shirt at cargo pants. May hawak-hawak sa isang bouquet ng sunflowers. Lumapit si Zanon sa akin at inamot niya sa akin ang buke. Inampas ko siya sa kanyang dibdib na ikinatawa niya ng bahagya. Surprise! Ano na naman to? Anong pakuluto, Zenon Garcia? Surprising you. Para maparamdam ko sa'yo kung gaano kita itinatangi sa bawat araw. Napanguso ako nang marinig ang sagot niya. Naramdaman ko ang pag-init ng aking pisngi. Nahihiya akong tumingin sa kanya hindi pa nga tapos yung portrait ko sa iyo eh. Hindi na surprise yun. Hinila niya ako saka dinala sa kanyang bisig at niyakap ako. Inalikan niya ako sa aking ulo. Huli ko na lang natagpuan na sinasayaw na niya ako. It's okay, mi amor. I am already surprised na makita ko kanina. Natatawan niyang sambit. Isiniksik ko ang aking mukha sa kanyang kilikilit saka pinagkukurot ko siya sa kanyang tagiliran. Mahal mo talaga ako, no? Kahit retoke okay lang yung mukha ko, Who told you that you are already beautiful before Bella Mas gumanda ka pa ngayon kahit retokada ka man o hindi maganda ka pa rin Bella Huwag mong isipin yung sinasabi ng iba o mga panghuhusga nila Ang mahalaga wala kang inaapakan na tao at busila kang puso mo And I already love you every single day Bella Bigla na lamang siyang lumuhod sa harap ko Napasinghap ako dahil sa ginawa niyang yon Alam ko na biglaan to hindi ako napaghanda, pero hayaan mo kong mahalin ka, Bella. Iparamdam sa'yo ang pagmamahal na deserve mo. Hayaan mong buuin ko yung mga panahong nasayang dahil kay Hernan. Ipapakita ko sa'yo at paparamdam ko kung gaano ka kaganda araw-araw. Hindi ko napigilan ang maluha at naiyak ng tuluyan. Hinawakan ko ang pisingin ni Zenon at hinalikan ko sa nang mariin. Habol ko ang hininga nang lumayo ako sa kanya. Oo na, sinasagot na kita." Hindi na kita papakawalan. Natawa siya sa naging reaksyon ko at niyakap niya ako ng mahigpit. Kinuha niya ang tali na ribbon sa bukit sa niya yon itinali sa palasing-singan ko. Natawa na lamang kaming dalawa sa trip namin. Yan na muna yung sing-sing. Bibilan na lang kita ng mamahalin. Pansamantala muna yan. Sus, kahit hindi na, pakasalan mo na lang ako agad. You really meant it, mi amor? Sinabayan niya pa ang tanong niyang yon ng sexy na tawa. Kinurot ko siya ng pisngi. Yes, ay doon na nga kaagad eh. Makaraan ng ilang buwan ay nagpakasal na nga kami ni Zenon. Isang ingrandeng kasal ang naganap at halos mga kaibigan at pamilya namin ang imbitado. Masayang masaya ang araw na yon para sa akin dahil sa wakas ay natagpuan ko na rin ang lalaking pinaparamdam sa akin ng lahat. Si Zenon lang ang nagpakilala sa akin na kahit pangit ka man o maganda, kamahal-mahal ka pa rin. Daang ang pagmamahal ay hindi bumabase sa panlabas na kaanyuan, kundi sa busilak ng puso at pagmamahal sa kapwa at sa mahal sa buhay. Wakas, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Hi po pala dyan kay Bibing Lau from Baluno, Isabela City, Basilan, Rose Dehesica from Jordan, Lady Fire Atamosa from Kuwait, Joseph Francisco Jr. from Montalban, Rizal, Christian Alva from Bulacan, Bing Delmo from Makati City, at Vilma Akbay from Dubai, UAE. Maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagdutok sa ating mga kwentong puno ng aral, pagmamahal at inspirasyon. Siyempre dito pa rin yan sa inyong inaabangang Dear Siren.